And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May gusto ang best friend ko sa boyfriend ko. Hi, DJ Rocky. Magandang araw sa inyo. At sa lahat ng mga nakikinig sa programa mo. Itago mo ako sa pangalang Patricia. 26 years old, at isang registered nurse. Ito ang aking secret file. DJ Rocky, akala ko kapag may kaibigan ka, ay meron kang karamay sa lahat ng panahon. Sa lahat ng darating na pagsubok sa buhay. Kaya lang, parang nagkamali yata ako sa pagbibigay ng pagtitiwala. Year 2014 nang pumunta sa ibang bansa ang kapatid kong babae para dun magtrabaho. Kasama niya ang kanyang asawa. Agad niya akong tinawag na kung pwede, ako na muna ang magbantay sa bahay nila sa Pilipinas. Pumayag naman ako. First year college ako noon. Nursing ang kursong kinuha ko. Lumipat ako sa isang sikat university dito sa amin. Masyado kasing mahal ang tuition fee. Kaya ang sabi ng ate ko, sagot daw nila lahat. Basta bantayan ko lang ang bahay nila. Ganun naman yung ginawa ko. Okay yun para sa akin. At sa paglipas sa mga araw, natagpuan ko na lang yung sarili ko na laging mag-isa. Walang mga kaibigan. Kasi, bago lang ako sa school na yun. Lumipas ang isang buwan, meron akong nakilalang isang kaklase na naging kapalagayan ko ng loob. Itago natin siya sa pangalang Rose. Maganda at mabait siya. Palagi niya akong sinasamahan. Then year 2018, graduate na kami. Nag-celebrate kami together. Para na kaming magkapatid. Minsan ay sa bahay siya natutulog. Minsan sabay naliligo. Minsan sabay kumakain. Alam niya lahat ng mga sikreto ko. At ganun din ako sa kanya. Then year 2019, nang pumasa ako sa board exam. Ganap na nurse na ako. Kaya lang, napalitan ang kaligayahan ko ng kalungkutan. Dahil hindi ko nakita ang pangalan niya sa listahan. Nasaktan ako para sa kanya. Pero ang sabi ni Rose, ano ka ba? Okay lang yan. Huwag kang malungkot. Babawi ako sa susunod.
Ang importante, pumasa ka. At dahil pumasa nga ako sa board exam, agad akong nag-apply sa isang public hospital dito sa amin. Sa awa naman ng Diyos, natanggap ako. Then fast forward, August 13, 2019. Meron akong inatendan na kasal. Wedding day ng pinsan ko. At doon, nireto niya ako sa isang guest niya. Si JM. Guwapo. Macho. Matangos ang ilong. At napaka-approachable. Nagkakilala kami doon at nagkwentuhan. Nang umuwi ako ng bahay, ay may nag-request sa aking Facebook. At yun na nga, in-accept ko siya. Tiningnan ko ang profile niya dahil baka mamaya may asawa pala. So doon na nagsimula ang lahat. Nagchat-chat siya sa akin. Pero bibihira lang ako mag-reply nung una. Kasi iniisip ko, ay, baka maraming babae to. Kasi nga, gwapo. Then 3 buwan pa ang lumipas. Aba, lagi nang dumadalaw sa bahay. Friend niya kasi yung pinsan ko. Na katrabaho niya. Pulis. So, lagi na kaming nalabas. Nanligaw siya sa akin at sinagot ko na siya. Masaya ang relasyon namin, mahal namin ang isa't isa. Sinusundo niya ako sa trabaho at ipinapadama sa akin. Nakatiwa-tiwala siya. Pinakilala niya na nga ako sa mga magulang niya. Mabait din ang pamilya niya. Nag-iisang anak lang siya. At masasabi kong napakaswerte ko kay JM. Hindi ko akalain na ganun pala siya kabait. Then, isang araw, tinanong ako ng kaibigan kong si Rose. Sabi niya, kung ako sa'yo, tatanungin ko si JM kung meron siyang plano. Ano? Nagsabi na ba siya? At sumagot naman ako ng oo. Then sabi niya, kung ganun, wag mong iiwang yang si JM ha. Napakagwapo eh. Natulala na lang ako sa sinabi ng kaibigan ko. Alam kong maraming babae ang nagkakagusto sa boyfriend ko. Pero alam kong ayaw niyang makapanakit ng tao. Inaamin niya sa akin kapag merong mga nagme-message sa kanya na babae. At ganun din naman ako sa kanya. Secured kami sa isa't isa. DJ Rocky. Then one day, pumunta kami sa isang beach resort. Holiday nun. Nabiglang aksidente kong nakita ang messenger ni Rose. Nakita ko sa chatlist niya yung pangalan ng boyfriend ko. Binuksan ko. Alam kong masama na makialam ako sa privacy ng ibang tao. Pero hindi ko mapigilan ang sarili ko nung panahong yun. Nang makita ko ang conversation nila ng kaibigan ko, aba, nawalan ako ng gana. Parang gusto ko nang umuwi. Nagmasid ako sa paligid. Parang gusto kong umiyak. Kaya lang, ayaw ko na mahalata ako ni JM. Hindi niya alam kung nagaganap sa
sarili kong damdamin. Then sabi niya, "Uy, anong nangyayari sa future wife ko? Okay ka lang?" Pinilit kong ngumiti sa harap niya. At sinabi, "Hoax lang." Pero dahil kilala ako ng boyfriend ko, hindi na niya ako tinantanan ng mga tanong. Anong nangyari? Bakit daw? Parang hindi ako masaya. Hindi naman daw ako ganun pagkasama ko sila. So DJ Rocky, binaliwala ko yung mga nakita ko. Sinubukan kong ibaon lahat sa limot ang mga nabasa ko. Dahil ayokong masira ang pagsasama namin ng kaibigan ko. Mahal ko siya. Oo, nasaktan ako at nasasaktan pa rin ako. Pero sinubukan kong intindihin. Masakit lang na sarili kong kaibigan ang sumisira sa akin sa boyfriend ko. Sana raw, siya na lang ang girlfriend ni JM. Fast forward March 2020, kinasal ang isa naming kaibigan. Invited kami. Pumunta kami sa venue. Then, ang awkward. Kasi si JM at si Rose magkasama sa kotse. Samantalang ako, hindi man lang na-inform na magkasama na pala silang dalawa. At dahil ayokong masira yung moment ng kaibigan namin, pangiti-ngiti na lang ako. Kinukubli ang paghati. Gustong-gusto kong sampalin ang kaibigan ko, pati ang boyfriend ko. Alam mo, DJ Rocky, hindi ko maatim na ganun ang pagsira sa tiwala ko ng taong pinagkatiwalaan ko ng husto. Dumating yung pagkakataon na nakumpronta ko ang kaibigan ko. Umamin siya na may gusto siya sa boyfriend ko. Pero ang sabi niya, ayaw raw ng boyfriend ko kasi mahal daw ako nito. Grabe. Hindi ko alam kung anong ilalaban ko. At hindi ko rin alam kung ano ang isusuko ko. Binlock ko siya sa Facebook. At binlock ko din si Rose sa account ng boyfriend ko. Pinahupa ko ang galit ko. Then pumunta ako ng Canada para magbakasyon. Tumawag si JM sa ate ko. Gusto nito na puntahan ako sa Canada. Pero ang sabi ng ate ko, hayaan na raw muna ako. Hindi natapos nang maayos ang relasyon namin ni JM. Lumipas ang 1 taon,
Nag-decide na ako na umuwi ng Pilipinas. At nang malaman yun ni JM, pinuntahan niya ako agad sa bahay. Humingi ng tawad. Sabi niya, hindi niya raw alam. Wala naman daw siyang gusto sa kaibigan ko. Si Rose lang daw ang may gusto sa kanya. Sabi niya pa, wala naman daw siyang naging karelasyon habang nasa Canada ako. Dagdag niya pa, lumayo ako kay Rose dahil ayokong masira ang relasyon natin. Gustong gusto kitang pakasalan. Nang marinig ko yun, nalusaw ang galit sa puso ko, DJ Rocky. Parang hinaplos nito ang puso ko. At simula noon, pinagkatiwalaan ko ang sarili ko na magdesisyon uli nang naaayon sa puso ko. Fast forward, January 1 of this year, nag-propose sa akin si JM. Nakabili na ng bahay si JM habang nasa Canada pala ako. Then nagpakasal kami ng Feb 20, 2022. Ngayon may isa na kaming anak. 1 month old na siya. Siguro may mga pagdaraanan talagang pagsubok ang bawat relasyon. Ang mahalaga dito, parehas niyong pinipili ang isa't isa. Na kahit meron pang humadlang o ahas na nasa daan, hindi kayo magpapatuklaw. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Patricia. At ito, ang aking secret file.